Ma'am, mayroon po ng bangkitin niyo, ma'am. Ha? May bangkitin niyo. Just na ano ba sa ano? Vlog na. Bok. Makapatakot mo na. Kami ng bumba ng bra. Wait lang. Speak! Wait lang. Hey boy. Lapit ma. Lapit. Yun, second session po tayo, ma'am sir. Okay po. Okay. Okay, so boy. Sa pa na speak. Hindi pa siya marunong. Sampo na sir. Kasi binuhat namin nakaraan. Ayun na, sumasampa na siya. Wala, Lieutenant Kirinal sa Mia. Alright, imala. Makajot. Nung una pero hindi niya alam ganito ano. Yung lang So, pitik-pitik lang siya. Nasanay na. Nagyayaw kapag sila. Sige nga. Inailulit naman yan. Siyempre. Pustak sa naroon. Ay, sorry, umura. Alam niyo yung gusto mo. Alright, laking load na naman po tayo guys. Kapit mo nga kung sasabihin natin. Vlog Sporta, okay, may anak tuya. Biyaya embrace. Yun, usaping papi share po tayo guys kasi mukhang hindi po sila hindi magkasundo. Ang papi sharing po talaga mga ma'am service. Ganito po yun. Iisa lang po talaga pupunin nyo po doon. Pero kayo po yung unang pipili. Pipiliin yung pinakamalaki, pinakamaganda. Yun lang po yun. Yung sinasabi po nilang half sa aso, yung anak, yung po yung unang ano yun unang kasunduan yun noon nung wala pang maayos na breeding dito sa Pinas. Pero pwede pong gano'n na hati sa anak kung unang first session ninyo ay pinag-uusapan agad. Kung nagkasundo kayo doon sa hati ng anak, okay naman po. Pero kung hindi, doon tayo sa talagang totoong puppy sharing na pwedeng isa, pwedeng dalawa, depende po sa pag-uusap ng dalawang may-ari po ng dam, yung babae, may-ari ng sire, yung lalaki. Yun, nasa pag-uusap po yan. Dapat bago pasampahan po yung aso, okay na, dapat nag-uusap na para maayos po yun. Alright, maraming salamat po. Patay nga na. Picture.